brake there ha. It's going down. Hindi ba sinasabihan ko ng brake? Brake mo ha. Hi. Nang sarap. Saan ang likod ko? Hindi nga lain ah. Laki kayo nakayuko. Ayun na. Relax, smile. Yumi si Stay pa rin nakatingin. Hi! Hi! Yumi! Hindi, di yan sa inyo, sa likod. Sorry, Yumi! Yumi! Oh! Wow, yeah. Stephanie saying hi. Yun na. Eyes on the road. Sorry. Palawas ha. Keep right ka pa rin ha. There's people walking, so keep right.
Ring your bell, yun na. Ring your bell. Go fast. Pass safely. Hello. Hi, Yuan. Hi, Yuna. Smile. Okay, okay. Dito naman tayo. Wow. Dadaan na nga tayo ng kuwan.